Pasukin mo! Nag-shutdown na siya. Nag-shutdown na si Mark. Panoorin mo yung Battle of the YouTubers! Battle of the YouTubers! Boy Tapang, Russell, kung ano-ano pa. Kamusta yung mga cancer ako nga pala si Paolo at kaya dadaanan natin itong Battle of the YouTubers. Nararamdaman ko na yung sukot, di pa tayo nagsisimula, pero ito ay gawa nila Makagago at pag ngayon tinitignan ko, itong unang-unang frame, unang-unang beses kong tinignan, 1, 2, 3, 4, 5 na nito na content na natin, 5 sa to, may 2 rito, itong nasa top left ata siya yung nag-GTA, at itong nasa baba na kamukha ni Judy Boy na pinataba. Paano to nabuo, no? Yung parang ito yung sa Suicide Squad, paano sila nabuo? Magkakalayo, di ba magkaaway itong dalawa? Di ba yung mga ganun? Bakit hindi ko pa piniplay yung video na iingayan na ako sa nakikita ko? Gabayan nyo ako mga cancel. Bakit ko ito ginagawa ito panonood? Yon, what's good mga boss? Magandang gabi. Alright. Woo! Naramdam ko eh. Hype! Siyempre, go! naandito na ang pinakaabangan ng buong Pilipinas. Hindi. Ako nga, ngayon ko lang nalaman eh. May 15, 7 days na to. Ang kasama natin dito. Whoa! Sa left ko. Ang sakit ng wow na yun. Kasi kulob eh. Parang hype ko tas kulob. Oh! Pangit kasi. Si Von Ordonia. Kasi, Yan! Bakit mukha siya? Parang nagbubrew siya ng kape. Ano klase yung mask to? Uy, huwag mo suntok! Ano? Bakit ako nag-cringe, man? Talaga! Tunay na laban dito sa Battle of the YouTubers ang hindi ka mag-cringe hanggang pinapanood mo. Kevin Aseniero, palakpakan ng Ayun. Okay, siya pala yun. Alright. Go, Julie Boy! Uy! Grabe! Ito ang kasagutan ba't nila ginagawa kahit sobrang kitsch. Ang laking pera nito. Diba? Siyempre, businessman tong si Makagago sa businessman at naiintindihan ko. Alam niya kung cringe siya to sa atin. Diba? Pero feeling ko ginagamit lang nila itong mga outside ng kanilang circle para makapagpasok ng bagong tao, bagong dugo sa kanilang circle. Kasi ito mga to, may kanya-kanya silang mga following. Ngayon magsasama-sama sila, panonoorin ngayon yan ng algorithm. Diba? At ito may bago sila sa kay Boy Tapang na nasa labas circle nila. Dadagdag na naman itong bago. At kada may bagong papasok dito na manlalaro na wala sa circle nila, ang laking tulong nun sa reach ng kanilang kung ano man tawag nila sa ganito. Itong si Russell yung ano eh, sakripisyo sa kanila eh. Kaya labanan mo na Russell, sige na. Gawa ka ng fake drama, labanan mo na. Labanan mo na, kailangan natin para sa kontrata natin. Kasama. Yun pa ba ang bibili natin sa HBO or pay-per-view? Siya pala yung may pinakamalakas na mic. Para pa nagsasalita siya, katabi mo lang siya eh. ito mga pinakamaingay. Sila yung parang alalayo ng microphone. Magaling yung sound mixer guy nyo ha. Magaling. Nakikita niyo naman na meron kami yellow tag. This is negative. Ito si John. Huwag lang red tag. Simulan nyo na kayo laban. Ayaw ko na. Tama na intro na to. Ang ating referee, si Mr. Toddy Agrabi. Alright. Alam mo lang, sinasabi sa akin ito dati nung magulang ko eh. Yung pag magsasalita ka, huwag kang galaw ng galaw. Huwag ka ganito ng ganito. Para makikipag-boxing ka din. Yung form ko po, siya, pwede rin naman huwag daw ganito magsalita. Nakakahilo kasi. Sakit na ng tenga ko eh. Good luck, guys. Ito yung protagonist kumbaga. Siya yung bida. TV 150. Yes! Yes! Sa maraming Boxing, Battle of 5856. Rich! Ito yung rich. Ito, ayan o. Di ba ma-rich? Taga Cebu pala to si Boy Tapang, okay? Ano to? Ano ba? Tinamad na ba yung editor nyo? Kala ba malaki kinikita nyo dito? Uy! Grabe! Ito sila sumuntok. Agas na eh. Naganda na ng edit mo yun. May mga sabit-sabit na mga hindi mo na feather ng maayos. Ano ba naman yan? Tuturuan kita. Sasave ko to ha. Turuan kita kung sino nag-edit ito ha. Battle of the Editors. Kahit ano na lang. Wala namang effort yung ginawa nyo eh. Ako rin. Pag magmamask ka, alam ko nakakatamad. Kaya nakuha mo na to. Ilagpas mo doon sa kailangan mo. Kasi ifa-feather mo pa yan eh. Ilalabas mo dun sa kailangan mong kunin, kunyari. Tapos Control-Alt-R. Control-Alt-R mo ay lalabas ngayon yung ano mo, di ba? Pwede mo i-smooth yan. Smooth. Nakikita mo?
Nakikita mo yung nangyari? Wala yung mga tusok-tusok sa gilid. Pwede pa i-feather yan, no? Para mas gumanda. Pwede pa liita kung gusto mo pang matanggal pa lalo. Kita mo? Kita mo? Parang utak natin yan pag tumitibok kung nag-iisip tayo, di ba? So ayun, tapos Ctrl LR, tapos lalabas na yan. Ayan na siya. Tukin mo! Napana mo sarili mo! Napana mo! Napana mo! Mas na-entertain na ako ngayon, di pa nagsisimula yung labot. Ay, nako. Sige, ituloy ang laban. Kaya yung simula na. Tapos eto, Round pag one! ka pa na tumaya, 466% ang pwede mong tayaa. Ang Grabe! Hindi pa nga tapos yung sinabi niya. Grabe! Grabe! Ako ng 100 kay Russell. Magkano yung 400. 400? Eto na. Oo, times 4 talaga. Wow! Di ba yung commentator, dalawa lang ang pwede magsalita? Wala bang gano'n sa studio mix na pag may dalawang narinig sa mic, magkakat yung dalawang na lane? Grabe. Hindi nagtatrastukan tong dalawang to, pero recently, mainit yung dalawa sa isa't isa. Grabe! Oo. Kumbaga palihim lang. Pinaka-fake na grabe. Grabe! Ito ang pambato ng Bisaya at ang pambato ng Ng Katagalugan. Ayun, okay, isa pa yun. Kaya rin pinili yung strategic yan eh. Kasi Bisaya, Tagalog, diba? Laging paborito nga. Pinagsasalpak yan mga yan eh. Parang sabong talaga siya doon sa book niya. Ching around the Ayan na. Philippines. Tama na! Ayoko na! Para nakita tayo Sendo versus Ipo Maconochi, no? Alright. Ring the bell. Wala ka pa nga napapanood eh. This is it! This is Mga it. kapatid! Nag-touchdowns na. Ayan na, touch Boy gloves. Tapang. Binabasa niyo si Russell Nagkakapaan. dito. Manny Dalawa. Pacquiao is shaking. Oh. Oh, dito ni Russell, napakaganda. Boy Tapang take. Bago pa na ito magpatuloy, wala akong hate doon sa mga boxers ha. Gusto ko lang yung kabuuan, yung bird's eye view nito buong battle of the YouTubers silang game eh. Lumalaban pa rin si Russell. Dito lang ako open! Parang ko naruroon na ML na casting, wala akong maintindihan. Gusto ko nalalama ano yung binabato, ano yung technique. Kaya dapat yung nagko-commentate, may alam sa sinasabi nila. Yumakap! Yumayakap dito, pero... Ang ganda! Nakaka- May mga comment talaga na walang itutulong dun sa kino-commentate. Walang masama mangyakap. Yan din sabi niya sa hotel. Wala! Sabog yung dalawa. This is what you call entertainment! Okay. Gusto ko lang gano'ng sarili, gano'ng pat sa sarili. Ito ang entertainment! O nga, ito ang magaling na YouTuber, si Paolo. Grabe, ganda ng video mo. Kaya ka lang. Gusto ko na gano'ng kumpiyansa sa sarili. Tulungan mo muna yung sarili mo. Mahalin mo muna yung sarili mo. Okay. Okay. Sobrang ganda ng laban. Napakaganda na laban. Pero dito, mama, dito! Yumakap na dito si Boy Tapang, nag-UFC na dito, mga kapatid! Mayakap si Boy Tapang. Oh my God! Tama na pag sabi na ang ganda ng laban. Nakakaasar yun. Kaya kumakain ka ng putahe. Ang sarap naman ito. Ang sarap naman ito. Ang sarap naman ito. Nakakaasar. Gusto ko ibato sa'yo yung plato ko eh. Oo na, masarap na. Manahimik ka na, kumain ka na lang. Nagmumukha kasing plastic eh. Kaya ulit-ulit nila sinasabi. Sinecheck mo na, napakaganda, ang ganda. Round 1 pa lang to, nagkakaamuyan pa lang tayo. Sobrang ganda nga. Ang ganda. Ang Bisaya si paglalaban ko to. Pansin ko lang, para saan to? Wala naman ako makita dito. Ano ba nakalagay dito? Arabo? Parang minimize lang nila yung thumbnail tapos binilog. Okay. 10 seconds. 10 seconds. My God! Okay. 10 seconds. Okay. Siya yung hype man. Pero tangina kasi hype yan. May piyok eh. Kaya naman natatrash sa Dota eh. Hindi ako hype na nagkikringe. 10 seconds. My God! 10 seconds remaining. Di naman Tumama na naman yung streak. Parang naipit yung itlog niya sa pinto eh. Tumama naman, Stream Boy Tapang, yumakap. First round pa lang Ito. yun, pero First round parang 10 rounds yun dahil doon sa commentator. Eh di bang battle of the commentators na lang? Kasi yun na yung nangyayari buong laban eh. Wala akong naiintindihan. Sabay. Si Tito Wally. Pero syempre, Pero puntos siya. napakatibay ni Russell, pare. Napakatibay din talaga. Uy, dahan-dahan lang. Sino nag-plug ng mic niya? Nasa loob sila pag wala ng kang utak ko. internet. So ito na guys, round 2. okay, sliding on the second round. Second round. The second round. Down to the second Let's round. go. Kung anong Taking adjust ni center of the ring. Pakiayos po yung orasan natin. Naka 0-0 pa rin po, sir. Sir. Ano po ito? Time stop? Ni Russell, ha? Hello? Pero tignan natin to. Relax na relax. Jojo na si Bizarre Boy Tapang. Adventure. Ayan. Pati si Russell. Pagbalik niya may oras na yan. Huwag tinamaan dito ng atin. Uy! Okay. Oh! Nasa na yung timer? Nawawala. Napakatagal po ng ating connection, sir. Okay. Boy Tapang taking Oh, center of isang the ring. naribas dito. Haymaker na naman. Nako, ang laki Nakapagod ng yun. binibitawan ni Boy Tapang. Wala. Ang Nakakapagod. ganda mag-haymaker pag zero reach mo yun. Dahil hindi niyo ma-expect na kalaban. Zero reach ito. Paano ko nakabot ng haymaker?
Malakas sa endurance ito ni Boy Tapang. Oo, totoo. O ano ba naman kainin mo eh, po, marami kang sustansya sa katawan. Ring ulit. Oo, nasa gitna siya na Nakababa rin. kamay Ibig niya. sabihin, pinapakita mo na ako yung sumusugod. Russell, Nakababa. parang walang respeto. Buti lang Pero meron ako tinaas konting niya, narinig- kahiligan sa boxing, di ba? Hindi lang ako may masabi para ibang commentators dyan. Yung tatlo po siya, Muhammad Ali, George Fraser, si Foreman yung gusto ko. Kasi ang sakit talaga ng suntok niya. Siya yung kilalang masakit sumuntok. Siya yung pinakamalakas eh. Si Muhammad Ali, strategy, di ba? Si Fraser, speed. Gawa ganun, nakakapagod. Well, iba naman standard. Pero mahilig lang din ako manood. Kaya yata ako. Iba talaga ang boxing. Grabe, hindi ako makahinga dito sa nangyayari. Iba ang boxing. Malamang, salita kayo ng salita. Oo, totoo. Leche. Salita kayo ng salita. Kayo nyo muna. Panoorin nyo muna. Pag may nangyari sa kayo magsalita. Parang nagbabeto sa kanto ng popcorn. Nakasuntukan na dito, suntukan, away bata dito, mga kapatid. Nagkaya ka pa rin dito, nagkalo na. Parang guys, baski ko, parang sana magkahabat dito. Napakalupit. Ayoko na, man. Siguro yun yung binibigay niya entertainment. Pero ito na entertainment mo eh. Di ba? Dapat sila eh. Oh, ayan na. Tapos na Ganda yung mga suntok ni Boy Tapang. Napapagod na Russell. Lugar ko to. Maynila to, pare. Oh my God. Iba rin yung puso ni Boy Oo, Tapang. Iba rin yung bibig ni TB. ni 150 dito po siya. Parang kung nanonood ng karere eh. Raging down the backstretch. Labanan to. Okay, the end of the Stopin na. stick. Ganda ng laban na to. Oh Napakaganda. my God. Ganda talaga ng laban na to. Parehong Diba tayo na mag-imprint. Hindi nila ininday. Parang ano yan eh, parang Pavlovian response. Parang sinabi mo na lang paulit-ulit. Ulitin mo hanggang maniwala sila. Di ba maganda to? Oo, maganda to. Oo, maganda to. Ulit-ulit. Let the video speak for itself. Let the bata speak for itself. Di mo na kailangan sabihin paulit-ulit na maganda to. Magbubukha lang plastic at magbubukha lang pilit na gusto mo mag-enjoy yung mga tao. Parang Logan Paul versus KSI ito, labanan ng mga YouTuber. Tok, ang iniinda nila, stamina nila. Oo. Pero Kasi Mas gusto ko to panoorin na walang nagsasalita. Sa totoo lang. Mas gusto. Pwede ko to i-mute. Mas nag-enjoy na agad ako. Paolo, ikaw lang malagay ng sound effect. Oh! Di ba? Uy. Nahawakan niya yung muscle. Muscle ni Russell. Kalaban si Boy Tapang. Kalaban sila. May lagi sumusugod. Kuriyakap na. Pagod na sila. Yan, hindi naman mga atleta yan. Hoy! Oy, obo! Ayun na. Takedown ng dalawa. Bagsaka na. Pagod na to. Ayaw na niya. Oo, Ekis nakita na eh. natin yung pagod. Nakaganon na yung katawan. Nakita natin. Parang sa wrestling. Yes. O na choke slam. Parehong pagod na. Oo. Kuya Rico, sila sa lahat ng suntok! Oh my God! Suntok ang bata na to! Wala nang boxing Bumaya boxing! kasi. Suntok ang bata ba? Pati yung pagka-hype niya pang bata din eh. Pagod na to, ayaw na. Ito rin ako pagkatapos ko mag-edit eh. Mga bros, parang ayoko na maging sakripisyo dito. Nakuha nyo na ba yung pera nyo sa sabong? Tama na. Oh, nakaupo na pala siya. Hindi ko na napansin. As in, nasa sahig na siya, gago. I love you, mamaya ka sa akin, girl. Ay, baby. Kaya mo yan. Yan din yung edits ko pagkatapos ng panglima kong tikol eh. Gaya na ako kalamog. Credit sa mga fighters, nakakapagod yan kahit pa sa papaanong paraan. Mga siguro. Hindi yan, pinapasingaw niya muna yung bayag kasi mainit na yan. Kaya para makahinga. Nakakahila yan. Lalo na pag hindi ka sanay sa mga ganyang strenuous na suntok na activities. So, tuloy gumawa ng Battle of the YouTubers pero sa chess. Diba? Ganda siguro. Para hindi naman kailangan magkita-kita. Chess lang tapos live stream, no? Comment nyo nga. Pakabuti nyo nga ito ng 30k likes. Sige, gagawa natin ng paraan para tayo makagawa ng Battle of the YouTubers. Chess naman. Para hindi lang lagi katawan. Ba? Utak din. Importante din yan. Russell, ang Hindi ko dami niya maansi tinanggap na si suntok kay Boy Juni Tapang. na may laman, men. Oo. Sorry. Sinalunan Lagay mo niya nga lahat. pao Sorry, yung mukha wala ni ako Juni. dito. boy. Nag-aalala ako sa kapatid ko. Ngayon, si... Parang sa hangin, nagpantay lang kayo ni Russell, sa hangin, or mas lamang ka ng kaunti kahit pa paano. Di ba halata na lamang si Boy Tapang? Naman ako kasi di naman niya matutubag na siya. Ba't may dede dito? Gusto ko i-edit yung ulo lang sa Sabay. Pero parang naubusan, na-drain siya. Ba't may talaga, diglet naubos dyan? talaga, oo. Pero pinakita ni Russell. Oo, ayan. Ayos din kasi, nakaabot siya round
Wag mong putulin yung nagsasalita yung ini-interview mo. Laban siya talaga. Grabe yung So, suntok yan. Minukbang ko yung suntok niya. Pero nakakabilib ka, Boy Tapang. Nakakabilib ka, Boy Tapang, hindi. Meron ba siyang mic? Tsaka meron pa siya isa. Dalawa bang mic ni Kiko? Tatlo na yung mic kasama yung ulo niya. Hindi ka sumuko hanggang sa huli kahit alam namin pagod ka. Doble na yung mic mo, man. Tinapos mo rin. Nabugbog. Dahil pagsuntukan din ba to? Bago siya lang nag-commentate? Ayan Yun niya. nga sabi ko, palitan ng suntok eh. Yun nga, ang ganda nga ng naging laban nyo actually kasi nasa gitna kayo, palitan kayo. Left and right, suntukan talaga. Ang galing. Anong klase ko? Anong klase? What? Malamang! Nasa gitna kayo, nagsusuntukan. Yeah, yun ang boxing. Ano ba? Ano ba ibig sabihin nun? Magaling. Ayun nga lang. Ayun, Boy Tapang. Anything else? Gusto mo shoutout ang nanay at tatay mo siguro? Kabisayan, hindi lang sa Kabisayan, pati na ng Tagalog. Sige, sa buong... Maraming salamat sa suporta nyo. At ito na yung... Dili gusto nyo mangyari. Ayan, mag-stream. panalo tayo. Maraming salamat sa inyo. I love you very much. Dili mag-battle pa YouTube. Salamat, Boy Tapang. Buti na lang. Kinabahan ako. Akala ko magme-miss eh. Okay. Sadyang may mga konting mga maling tawag lang talaga para sa akin Para sa akin. Kasi nakikita ko, nandun ako. May referee. Mas nasa loob siya ng ring kesa sa'yo. Kayapos Pinagsasabi mo. na yung ulo, hawak na ganito. Tapos, tuloy-tuloy lang. Walang awat-awat. Ito na yung mukha ko. What? Kaya nag-shutdown na siya. Nag-shutdown na si Mark. Ayoko na mag-commentate. Hindi ko na alam ang ginagawa. Ilang million ba yung nasa baka ko kayo? Mabilang ka mamaya pag uwi. Nabatok-batukan siya dito. Tuloy-tuloy pa rin kahit tatalikod. Ayoko namin. Para sa akin ano yun? Pandaraya para sa akin. Oh, hay mo! Totoo. Issue! Ban walang pandaraya nangyari. Sige, Jonah, walang pandaraya Sabi nangyari. Russell, kaya mo yan, tol. Okay lang yan. Malakas pa rin tayo, okay lang yan. Hindi ko alam kung kasama si mga gago dun sa drama na gusto niyang gawin o hindi. Kung natalo ka, medyo napikon ka rin, di ba? So, And I'm sorry for that. Oo, syempre. Pero kung Bakit ka nag-sorry? Wala na. Yun lang naman yung rason. Ba't ako sumunod dito? Yung drama. Yung fake na drama kailangan ko. Kasi boring ang buhay. Siyempre, pero congrats din. Juni kay boy, Russell. mag-vlog ka pa. Thank you sa Alam mo, lahat. huwag makakalimutan. Pa-shoutout kay Tito Kong. Lagi ba naman ginawa ka dito? Ginawa ka dito, ulo! Magkawag dito tuloy! Mag-Russell, hindi! Bakit yung commentator kasama doon sa mga nag-hype? Hindi pwede. Dapat, ito yung mga pinapalabas na nung venue pag may mga ganyan. Kaya pati yung mga rason ba't hindi sineseryoso yung mga ganyan eh. For entertainment yan. Kung na-entertain ka rito, okay. Yun! Yun magandang gabi sa lahat ng mga... Ano to? Yan, Jonah magandang versus gabi, Keeper, mga 1v1 basketball. Ito basketball naman. Gabi sa Nagsimula na yung stream mo eh. Nasa phone ka pa din. Habang tinitingnan ko to, nalala ko yung mga isipin mo na lang na yung mga nagmamanage at nag-organize ito, sila yung gumagawa ng mga napakalaking drama at problema noon. At pinapasok nila yung mga tao walang drama at problema sa YouTube at sa social media, pinaglalaban nila. Pero sila yung nagpe-preside, sila yung kumikita sa nangyayari. Nakikita nyo ba yung irony no? Parang ito yung mga corrupt na mga organisasyon. Yung sila pa yung mga problem child, di ba, ng social media. 0.6 million mga Si Mark wala rin pa rin talaga. Pwede ba i-speedrun ko na lang to? Tapos na. Ayoko na. Paulo lang. Sukot Battle of the YouTubers. Kung sino ba daan natin iba bang Sukot Battle of the YouTubers, huwag na like, share sa mga walang pakin yung friends. Huwag na mag-subscribe.